Alright, so mayroon naman tayong project na panel o sa Tagalog pa, imbudo. Kasi yung mga panel dito maliit. Gusto ng first engineer na malaki yung imbudo. Dahil yung mga nagmamap dito, mga wheeler, at saka dito, maliit yung imbudo. Pag nagsalin sila ng maruming tubig galing sa map, ay tumatapon sa flooring. So ayaw ni Segundo ganon dahil marumi daw yung flooring. So nagpagawa siya sa akin ng panel na ito. Ang diameter nito, ang gusto niyang mangyari ay 560 ang diameter. Tapos may height na 150. So ang paggagawa ko lang nito ay bawasan mo lang dito sa diameter niya, bawasan mo siya na ang lapad nito, ang binawas ko ay 250 mm. So ayan na, binawasan ko na. I-welding ko na to bukas dahil sa ngayon hindi mo na magamit ng welding gawa nung mayroong operation at istiis kami. So hindi pwede ko magamit ng mga hot works. So ang ginawa ko lang, prepare ko lang para bukas welding ito. Pag nag-welding ka dito, gaganon mo na. Tapos yan, ilalapit mo. Gaganon mo siya para mag-abot ng magkabilang dulo nito. Ngayon, ang titira ko nito ay ang acetylene. Yung paghinang ko dito ay galvanized na wire na 2.0. Yun ang paghinang ko dito. Kasi di naman pwede ito gamitan ng welding. Gawa nung nabubutas kasi kapal nito ay nasa 0.8 lang kapal. So pag gamitan ng welding hindi na at magbubutas. So ang gagawin ko nito ay ang acetylene na paghinang. Ang isusulda ko nito mukha nung mga sasakyan dyan sa Pilipinas, ang hinihinang dyan ay acetylene ginagamitan na galvanized wire. So mayroon ako dito galvanized wire at mayroon dito, ayan, yan ang panghinang ko bukas. Yan ang gagamitin ko. Saka pagkatapos ng na welding mo tong pagdugtong, lagyan natin ng labi para medyo matibay. Kahit ang isang balde na puno ng tubig, ipapatong dyan, hindi siya basta-basta lulundok. So ganun na lang paggawa na nito. Wala tong competition, DIY lang to. Basta ang sa akin, ang ginawa ko, gusto ni Segundo na 560 mm yung diameter, tapos ang height ay 150. So ang ginawa ko, nagbawas ako sa diameter ng 250 mm. Ayaw na yon. 250 ito, pag nilapat mo yan, yan ang binabawas. Yan o. Yan ang nabawas. So, ang ginawa ko nito, dandahan ko lang na siyang pinupukpok ito. Yan. Yan, dandahan ko pinupukpok. Tag 15 degrees kada pukpok, 15 degrees. Yan. Kasi paglakihan mo siya,
magkaroon ng bukol dito sa likod. Maganda yung 15 degrees, medyo suwabe pag hinipo mo gano'n. So, yun lang. Ang paraan kung paano ginawa yung panel. Okay. Ngayon, ay umpisa na natin itong i-welding, itong ginawa kong panel. So, ang gagamitin ko dito ay ang acetylene. Hihinangin ko siya by acetylene na magpipilir ako ng galvanized na wire na 2.0. At ngayon, kailangan nyo ng sunglasses at saka yung face mask upang hindi masusunog yung mukha nyo. Kasi napakainit to. So, mayroon tayong tinatawag na PPE upang hindi natin masira yung mukha natin. Dahil mainit to, so mahirap to pag medyo ma-expose sa init dahil ang mukha natin ay napaka masakit. Parang mata din, nag-welding ka, masakit. So, kailangan natin ng PPE. So, ngayon, umpisa na natin ang paghihinang. At ganito ang paghihinang, i-mixing mo yung oxygen at saka acetylene. Makikita mo yung blue o light blue na siya na ang haba ay nasa mga 3.5 mm. So pag patulis na yung dulo sa blue na siya, mag-blue na siya by mixing yung acetylene at saka oxygen. O makikita nyo parang patulis na yung kulay blue. Yun, pwede na yan panghinang. So makikita nyo na sa hinang na yan. Pag kayo ay nagmixing ng ganitong paghinang, pag ito yung pumuputok-putok, ibig sabihin, mataas yung hangin nyo. So, i-adjust nyo na naman uli. Kailangan ang paghinang nyo, kailangan makita nyo na patulis yung dulo upang hindi na kayo maputok-putukan. Dahil pag mahirap kasi pag naghinang kayo, pumuputok, baka mamaya tumatalsik sa mga katabi mo. May mga, halimbawa, may dala silang mga diesel ba o kahit anong bagay na pwedeng mag-ignite. So, kailangan iwasan din natin. At saka, kung maaari, dito sa welding area mo, mayroong curtain dyan. Kailangan i-close mo yung curtain. Just in case na tilamsikan ka, putok-putok na yung acetylene mo, hindi ka ignite sa ibang mga bagay. So, nandito lang kayo sa loob. Safe kayo dito. Basta isara mo lang yung curtain. So, marami pong salamat at nakuha nyo yung mga techniques dyan. At panoorin nyo pa ang mga susunod na video. The Six Peter TV, the talent of the ship. Ang Six Peter TV on the move. The music was Six Peter TV on the move. Six Peter TV on the music. The most requested by Six Peter TV. Now on the mix. Six Peter TV. Peter TV, the only channel for the Six Peter. Six Peter TV, the on the mix, the Six Peter TV, the educational channel for the features and Six Peter TV and the music. Remix.
music ay requested sa ating kaibigan ang Sips Feature TV. So ang request niya ngayon ang Disco Mix, the Sips Feature TV, the only channel in YouTube for the Sips Feature World, Feature Jazz, most talented feature on the Sips Feature TV, on the music.
pagkatapos nating na-welding by acetylene sa tinatawag na hinang at na-grind na natin, ito na yung kalalabasan niya. At ngayon, dadalhin na natin ito doon sa mismong sounding pipe ng sludge tank. At ilalagay natin ito upang magamit na. Dahil ito yung ginagawa upang hindi na magkalat doon sa baba ng sounding pipe ng sludge tank. Dahil ang ginagamit namin dati ay maliit. So, ang ibang liquid ay natatapon dito. Kaya pag nagsalin kami ng fuel oil, natatapon yung iba dito. Kaya mahirap linisin. Kaya gumawa ako ng malaking panel upang hindi na matilamsikan itong dito sa bandang baba. Dahil napakahirap linisin. So ito na ngayon ay completion na tayo. At sana nakuha nyo yung mga paraan kung paano gumawa nito. Ito yung napaka-easy naman. At ang ano lang dito yung paghinang. Dahil di naman pwedeng hinangin ito ng welding dahil manipis, 0.8 ang kapal nito. So kailangan natin gumagamit ng acetylene. So ito na ngayon at marami pong salamat.